nang nabinyagan si Jesus na buksan ang langit, lumapag sa kanya ang Espiritu Santo sa anyo ng isang kalapati. Nagsalita ang Ama na sabi, "Ito ang minamahal kong anak na aking kinalulugdan." Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang pagbibinyag ng Panginoon, ang kapistahan na pinagdiriwang natin sa araw na ito. Nung bininyagan siya ni Juan Bautista, pinakilala ng Diyos mismo na siya ang pinili niyang maging tagapagligtas natin sapagkat siya nga ay anak na nabahaginan ng kapangyarihan at Espiritu ng Diyos. Tayo rin ay nabinyagan. Tayo rin ay kinilala ng Diyos na maging anak niya. Tayo rin ay binuhusan ng kapangyarihan ng Espiritu, kaya nagkakaisa tayo sa bahaging hiwaga ng Panginoon. We are members of the mystical body of Jesus by the power of baptism. Baguhin natin ang ating pananampalataya, taligdan natin ang ating mga kasalanan, tanggapin natin ang kanyang awa at pagpapatawad. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, ipinakilala mo ang iyong minamahal na anak nung bininyagan siya sa ilog ng Jordan at babaan siya ng Espiritu Santo. Ipagkaloob mo na kaming inampun mo sa tubig at sa Espiritu Santo sa binyag ay manatiling tapat sa paglilingkod, pagmamahal at pananampalataya sa iyo. Alang-alang kay Jesucristo, ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo magpasawalang hanggan. Amen. Pakinggan natin ang inihula ni propeta noon na itong Kristo, itong alipin ng Diyos, ang pinili niya upang maging tagapagligtas ng tao. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi ng Panginoon, ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu, at sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin, ilaw na aandap-andap di niya papatayin, at ang katarungan ang paiiralin. Di siya mawawalan ng pag-asa ni masisiraan ng loob. Pag-ahariin niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Akong Panginoon, tumawag sa iyo, binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, basbas ng kapayapay sa bayan ng poong mahal. Basbas ng kapayapay sa bayan ng poong mahal. Purihin ang Panginoon ninyong banal na nilalang, pagkat siya ay dakilat, marangal ang kanyang ngalan. Ang poon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal. Yumuko ang bawat isa kapag siya ay tumatal. Basbas ng kapayapay sa bayan ng poong mahal. Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig. Sa laot ng karagatay, hindi ito'y nalilingid. Pag nangusap na ang poon, tinig niya'y ubod lakas. Ngunit tinig kamahalan kapag siya'y nangungusap. Basbas ng kapayapay sa bayan ng poong mahal. Ang tinig ng dakilang Diyos, parang kulog na malakas, kaya't mga nasa templo'y sumisigaw, nagagalak. Panginooy papurihan, ganito ang binibigkas. Siya rin ang nagahari sa dagat na kalaliman. Basbas ng kapayapay sa bayan ng poong mahal. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro. Ngayon ko lubusang natanto na walang itinatanggi ang Diyos. Nalulugod siya sa sino mang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid kahit saang bansa. Ibinigay ng Diyos ang kanyang salita sa mga Israelita.
Sa kanila niya ipinahayag ang mabuting balita tungkol sa pakikipagkasundo sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngunit siya'y Panginoon ng lahat. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazareth. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng panahihirapan ng dyablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para bigyan ng parangal ang mabuting balita. Tayo pong lahat, nagsalita ang Diyos Ama. Ang anak kong sinisinta ay narito, dinggin niyo siya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas at ang akala ng marami ay si Juan Bautista ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko, ang magbibinyag sa inyo ng Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa sa akin, at niya ko karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak." Nabinyagan na noon ang lahat ng mga tao, at gayon din si Jesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang pinagdiriwang natin ngayon ay isa sa mga pinaka-importanteng pangyayari sa buhay ni Jesus. This was the turning point in the life of Jesus. Bago siya nabinyagan ni Juan Bautista sa Jordan, ang akala ng mga tao ay siya lamang ay isang anak ng karpintero sa Nazareth. Ngunit mula nung nangyari ito, ay iba na ang tingin sa kanya. Iba na ang tingin niya sa sarili niya. Iba na, malinaw na kung ano ang kanyang tungkulin bilang pinili hinirang ng Diyos.
nabuksan ang langit. Bumaba sa kanya ang banal na Espiritu. Si Juan Bautista, in the other gospel passage, narrations, si Juan Bautista mismo nagsabi ko, nakita ko na bumaba sa kanya ang banal na Espiritu. Kaya alam ko na siya na nga ang hinirang ng Diyos. Siya na nga ang sinugo ng Diyos. Siya na nga ang tunay na tagapagligtas. Hindi ako. Binibinyagan ko kayo ng tubig, sabi ni Juan Bautista. Ngunit itong hinirang ng Diyos, siya ang magbibinyag sa inyo ng banal na Espiritu. Nabinyagan ka ba noon? Sigurado ka? Tayong lahat. Nabinyagan tayo, pinili tayo ng Diyos. At nung tayo ay nabinyagan, katulad ni Jesus, ibinuhos sa atin ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. At dahil sa binyag, katulad ni Jesus, tayo ay kinikilala ng Diyos bilang mga anak niya. Sa pangyayaring ito, malaman natin ang misteryo, ang hiwaga ni Jesus. First of all, we are clarified about who is this Jesus. He is not just a hero. He is not just a bright superstar. No, this Jesus is recognized by God as His own Son. Ito ang minamahal kong anak at kinalulugdan ko siya. Nung tayo ay nabinyagan, yan din ang balak ng Diyos na tayo ay maging katulad ni Jesus bilang mga anak niya, bilang banal katulad niya, at makibahagi sa kanyang kaluwalhatian at muling pagkabuhay. This is the manifestation of Jesus. In a sense, this is the true epiphany. Sa ibang mga simbahang Kristiyano, today is Epiphany. Last week sa atin, di ba? Yung pagkakilala ni Jesus sa mga hari. But the true manifestation, the full manifestation of Jesus is seen in His baptism. In our baptism too, we find the meaning of our being Christians. Si Jesus ang pinahiran ng banal na Espiritu at kinilala bilang mga anak ng Diyos. At dahil dyan, tayo rin ay pinahiran ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. You know what this means? It means, first of all, the organic unity between Father, Son, and Holy Spirit. Jesus is part of the mystery of God. And we are part of the mystery of God. Because like Jesus, we are considered children of God. Like Jesus, we are possessed by the power of the Spirit of God. Huwag natin kalimutan yan. That is our dignity. And that is our vocation. Because of our baptism, we become members of the body of Christ. Pakinggan natin, sinasabi ni San Pablo, this is Romans chapter 12. Si Kristo ay tulad ng isang katawan na may maraming bahagi. Kahit binubuo ng iba't ibang bahagi, ito ay nananatiling iisang katawan. Maging Hudyo o Hentil, alipin man o malaya, tayo ay bininyagan sa pamamagitan ng iisang Espiritu upang magiging isang katawan kay Kristo. Tayong lahat ay pinainom ng isang Espiritu. Let us be deeply aware of that. We are members of Christ's mystical body. We are one body in Christ. And we must remain one body in Christ in order to share
in the grace, in the power, in the salvation of Jesus. Kaya, hindi mo pwedeng sabihin kay Mario, wala akong pakialam sa'yo. Ha? Masabi ba ng ilong sa mata, hindi kita kailangan. Wala akong pakialam sa'yo. No, we are members of one body. The head of this body is Jesus because we are possessed by the same Spirit. Like Jesus, we can call to God with full confidence. Pakinggan natin muli si St. Paul. Chapter 8, Romans. Sabi ni San Pablo, Romans chapter 8, hindi espiritu ng pagkaalipin ang ating natanggap upang tayo'y mamuhay na may takot. Sa halip, ang ating tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkup upang tayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya tayo'y tumatawag sa Kanya, katulad ni Jesus. Anong tawag natin sa Diyos? Ama ko. Ama ko. Ang Espiritu ang nagpapatuto kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Kamukha mo ba ang Diyos? Siguro hindi ka anak ng Diyos. Hindi mo kamukha. Ha? Ha? Ay, that means, ibig sabihin, kung tayo mga anak ng Diyos, tayo ay maging katulad ng Diyos. Hindi ba? Yung mga anak mo ba, kamukha mo ba? Baka hindi mo anak. Kung hindi tayo matulad sa Diyos, sayang lang ang ating pagkabinyag. Paano natin matularan ang Diyos na hindi natin nakikita? Masdan natin ang Kanyang anak na nagkatawang tao katulad natin. Let us become like Jesus. Learn from Jesus how to live and to die as children of God and heirs of His kingdom. I will continue. Ang Espiritu ang nagpapatuo kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. At yayamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Jesucristo. Sapagkat kung tayo'y kasama niya sa pagtitiis, tayo'y makakasama niya sa kanyang kaluwalhatian. Kaya para sa akin, sabi ni St. Paul, ang pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi naihahambing sa kaluwalhatiang ipapahayag sa atin balang araw. That is our vocation. That is our identity. Let us not forget that baptism is not just a ceremony. Baptism makes us, in a very organic way, part of the mystery of God, and in a special way, part of the mystery of the Son of God. Like Him and with Him, and through Him, we are children of God, possessed by the Spirit of God, and heirs of fullness of life in God. Mga kapatid, ang pinagdiriwang natin ngayon ay hindi lamang ang nangyari kay Jesus nung siya ay bininyagan sa Jordan. Ang pinagdiriwang natin ngayon ay ang hiwaga ng ating pakikibahagi sa misteryo ng Diyos. Ating pakikibahagi sa buhay ng Diyos. Ating pakikibahagi sa Espiritu at kapangyarihan ng Diyos. Amen. Tumayo tayo. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa Diyos, Ama, Anak, at Banal na Espiritu, sapagkat sa binyag nakasama tayo sa misteryo, sa hiwaga ng Diyos. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat.
Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay ng muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa mga kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ang nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, sa pamamagitan ng binyag, tayo ay naging mga anak ng Diyos, kapatid ni Jesucristo, tirahan ng Espiritu Santo, puno ng paghahangad na mabubuhay lagi sa katotohanan ito. Tayo ay manalangin ng may buong pananampalataya sa ating Ama sa langit. Anong itugon natin? Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging tapat nawa tayong mga kasapi ng Santa Iglesia sa ating mga pangako noong tayo bininyagan, at ihatid natin sa ating kapwa ang mabuting balita ng pakikipagkaisa ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Magsumikap nawa ang mga binyagang pinuno ng mga pamahalaan sa buong mundo na maging tagapagtaguyod ng kapayapaan at magkakaisa ng lahat ng tao. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Matuklasan nawa ng kabataan ang kagandahan ng pananampalatayang kanilang tinanggap sa binyag sa pamamagitan ng ating Kristiyanong pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Basbasan nawa ng Panginoon ang mga magulang, ninong at ninang, mga guro, katikista at lahat ng mga tungkuling nagturo ng tunay na pananampalataya upang lumago sila sa pananampalatayang kanilang itinuturo. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Aliwin nawa ng Panginoon ang mga kapatid nating Kristiyano na ngayoy dumadanas ng pag-uusig dahil sa kanilang katapatan sa pananampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Tahimik natin, ipanalangin na sana tayo ay manatiling tapat na kapatid ni Jesus, mga anak ng Diyos, at tayo ay palaging itulungan ng banal na Espiritu. Lalong-lalo na kung humihina ang ating pananampalataya at pananalig sa Kanya. Ipagdasal natin ang mga batang nabinyagan sa loob ng ating parokya. Gusto ko isama lahat ng mga batang bininyagan ko sa siguro libo-libo na. Sana manatili silang tapat sa kabuluhan ng kanilang pagkabinyag. Ama naming tunay, Ama naming banal, isugo mo sa amin muli ang kapangyarihan ng banal na Espiritu tulad ng pagpanaog niya kay Jesus sa sandali ng pagbibinyag sa Kanya. Ang lakas ng Kanyang kapangyarihan ay maging tunay nawa kaming mga kapatid at alagad ng iyong anak na si Jesucristo, naming Panginoon. Amen.
Tumayo tayo mga kapatid. Ipanalangin natin na sana ang sakripisyong inialay natin kasama ni Jesus at ng buong simbahan ay sana maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Tanggapin mo, O Panginoon, ang mga inialay namin, pakundangan sa pagpapakita ng iyong mahal na anak. Ang handog ng iyong bayan, nawa ay maging tunay na sakripisyo ni Jesucristo na siyang naghuhugas ng kasalanan ng sangkatauhan. Siya ang aming Panginoon na naghahari kasama mo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Tumaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid ang kubat na kagagaling na magpasalamat kami lagi sa iyo, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan. Ang tubig sa Jordan ay tinatakan mo upang magdulot ng panibagong pagsilang sa tao at sa pangungusap na galing sa langit ay ipinahayag mong na mamayan sa lupa ang iyong salita at anak na si Jesus. Sa pagbaba ng Espiritu Santo sa anyong kalapati, ay pinahiran mo ang iyong lingkod na si Jesucristo upang makilala na siya'y sinusugo mo na mangaral ng Ebanghelyo sa mga dukha. Kaya ngayon, kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kabutihan. Natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng sakripisyo at pagsasamba ni Jesus. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristo ang anak mo na naparito sa ngalan mo, siyang salitang nagbibigay sa amin ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa aming mga makasalanan. Siya lamang ang landas tungo sa tunay na kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo dahil sa aming mga kasalanan. Ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak.
Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay sa krus upang muli kaming makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya nga, ipinagdiriwang namin dito ang muling pagkakasundo na nakamit ni Jesucristo para sa amin. Marapatin mo sanang basbasan ang aming mga alay sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang utos ng iyong anak. Nung hapunan bago siya namatay para sa amin, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, "O Amang Banal," hinati-hati niya ang tinapay, ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad at winika niya, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo." Pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan, o Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi niya, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin." O blood and water that gush forth from the heart of Jesus as a font of mercy for us, we trust in you. Tumayo tayo at tugunan natin ang hiwagang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin, ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya't isinasamo namin sa iyo, Ama, na sana tanggapin mo kami kasama ni Jesucristo ang anak mo. Punuin mo kami ng kanyang banal na Espiritu sa pakikibahagi namin sa salo-salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan at pagkukulang. Papagisahin nawa kami ng Espiritong ito kasama ng aming binamahal na Santo Papa na si Pope Francis, ang aming obispo na si Florentino, ang lahat ng mga naglilingkod sa bayan mong hinirang. Ama, marapatin mo na iyong simbahan ay maging tanda ng pagkakaisa at kasangkapan ng iyong kapayapaan para sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami dito sa hapag ng iyong anak, kaisa ng mahal na Birhen Maria at lahat ng mga banal, sa bagong San Sinukob na magtatanghal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipunin mo ang lahat ng lahi at wika upang makibahagi sa salusalong walang hanggan kasama ni Jesucristo naming Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng banal na Espiritu magpasa walang hanggan.
binyag, tayo ay naging kapatid ni Jesus. Katulad niya, ang Diyos sa langit ay ang ating amang nagmamahal sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Sumama tayo sa panalangin ni Jesus sa amang mapagmahal sa langit. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkaluban mo kami ng kapayapaan, at sa tulong ng iyong awa sana maligtas kami sa kasalanan at malayo kami sa lahat ng ligalig at kapamakan, samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Jesucristo. O Panginoong Jesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ipagkakaloob ko sa inyo, hindi katulad ng kapayapaan na inaalok ng mundo. Panginoon, huwag mo sanang isaalang-alang ang aming mga pagkakasala, kundi ng pananampalataya ng bayan mong hinirang. Pagkalooban mo kami sa kapangyarihan ng banal mong Espiritu, ng tunay na kapayapaan sa aming mga puso, sa aming mga tahanan, sa aming lipunan. Bigyan mo kami ng tunay na kapayapaan ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo lahat. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na galing kay Kristo. Peace be with you.
Pectate, virtutum tuarum. Dominare omnia adverse potestati. Narito, ang anak ng Diyos, si Hesus Kristo na ating tagapagligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Hesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay at pag-ibig na walang hanggan. Katawan ni Kristo. Ang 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 katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo, sinalangga. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Nakita ko na bumaba sa kanya ang banal na Espiritu, sabi ni Juan, at nagpapatutuo ako na ito nga ang anak ng Diyos na tagapagligtas. Announcement. The Feast of the Santo Niño is a nationwide celebration very unique to the Philippines. This year, we celebrate this Feast of the Child Jesus on Sunday, January 20. Our parish joins the rest of the nation in commemorating this Feast of the Santo Niño with the Triduum on January 17, 18, and 19, Thursday, Friday, and Saturday of this coming week, before the 6:30 evening Mass. Starting with the anticipated Mass on Saturday, January 19, and all Masses on His feast day, Sunday, January 20, children will be blessed and gifted with sweets or candies toward the end of the Mass. Along this line, may we enjoin all mandated organizations and you, our parish community, to donate sweets or candies before Friday, January 18, so these can be packed in paper bags for distribution to our children. Furthermore, for our culminating activity, we invite everyone with images of the Santo Niño, regardless of size, to join us in the Sinulog-inspired procession of the images with singing and dancing around the quadrangle on Sunday, January 20, starting at 6 o'clock in the evening before the 6:30 Mass. Do come and join us. Thank you. Next Sunday, dito lamang sa Pilipinas, ipinagdiriwang ang kapistahan ng Santo Niño. Only in the Philippines do we have the Feast of the Santo Niño on the first Sunday after the baptism of the Lord. Sapagkat ang mensahe ng Santo Niño, mukhang yan ang unang ipinarating sa atin ng Diyos nung tayo ay naging bayang Kristiyano. Maski ngayon, mas maraming pumupunta sa Santo Niño dito sa Pilipinas kaysa sa original na Santo Niño de Praga, sa Praga. Maski sa Praga, mas marami raw ang Pilipino pumupunta doon kaysa sa ibang bansa. The little child encourages us to be humble and to grow up to be holy like the Son of God. Tumayo tayo at manalangin. Magdalang awa ka sa amin, O Panginoon, sa iyong pinakain na banal na sakramento. Makinig sana kami sa iyong bugtong nanak, upang kami ay maging tunay mong anak din sa wika at sa gawa. Alang-alang kay Jesucristo, ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng banal na Espiritu, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagpatuloy natin ang pagmamahal, paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.
wonders of His love.